na ang pagkakaiba. Kaysa tuwan mga daraga, kung gabi ginaharana. Saya na ang mga daraga, bisan gabi na ada pa sa kalsada. Bisan di ka naman harana, kung may cellphone, i-text na lang. Sang lituring ay kabaraka, kung di ka nakakaasawa. Gayda mo pa man ang daraga, isang kunanay na makalilisang ka. Ansad kong ang mga daraga, ibagod sa niyana. Kaysa tuwan mga daraga, kung nalakaw, yaon may gwardya. Sang lituring ay kabaraka, kung di ka nakakaasawa. Kayda mo pa man ang daraga, bisan mga anay na makalilisang ka. Ansad kong mga daraga, ibagod sa niyana. Kaysa tuwan mga daraga, kung gabi naharana. Saya na ang mga daraga, bisang katutnga na ada pa sa kalsada. Bisan di ka naman harana, kung may cellphone, i-text na lang. Bisan di ka naman harana, kung may cellphone, na-text na lang. Ang ibayan nga daraga, naabat ka, ang tiyan dako na.